natin ngayong gabi? Meron ba dito mga sawi sa pag-ibig? Meron ba dito yung relasyon nila parang nagkakalabuan na? Dati pag nagsabi ka ng I love you, kinikilig pa, ngayon wala na. Ginawa mo naman lahat pero wala pa rin, pinagpalit ka pa rin sa iba. Rest in peace sa mga effort na ginawa natin pero nabaliwala lang. Itong song na to para sa mga walang kwentang ex natin.